Go. Dito ang pinaka-ring showbiz balita kanal na live nandito po tayo ngayon sa may Barangay Esmeralda at dito natin papasumbugin ang mga pinakamaliliit na balita ngayong hapon. Unang pasabog na balita, malaala din na outfit ni Jervin pinag-usapan. Pangalawang pasabog na balita, Kristian Azur nagbabalik Balungao. Ano nga bang binalikan niya, yung dating pag-ibig o ang bagong pag-ibig? At ang pinakapasabog na balita, First Lady Mayor ng Balungao, nag-oath taking na. Congratulations Mayor Riza Rodriguez Peralta. At yan ang ating tutukan sa mga susunod na sandali. Maraming salamat.